Sup guys, and welcome back dito sa aking channel. Sa last video guys ay tinuro ko sa inyo ang additional drafting tools. Ngayon naman sa video na ito ay ituturo ko sa inyo ang input methods sa Cartesian coordinate system dito sa AutoCAD. Arat na! Okay guys, sa aking screen ay i-open ko ang AutoCAD application. And instead na i-click ko yung OK, i-click ko itong Open Drawing. And then, mag-open ako ng drawing para sa aking tutorial. Okay guys. So, ito na yung aking drawing. At bago ang lahat, kung gusto nyo makasunod dito sa aking video, ay paki-off ang lahat ng icon sa status bar. So, yung F8, F3, at saka F12, i-off ko muna. And then, para mas mainam yung ating discussion, ay hahatiin ko yung aking screen sa dalawa. Okay, paano gagawin yon? Pumunta tayo dito sa may In Canvas menu at i-click nyo yung little minus icon, yung viewport controls. And then, viewport configuration list to vertical. Ayan. So, nahati na yung ating screen sa dalawa. So, para maging active yung screen, ay i-click nyo lang. Ayan. Pagka kulay blue, the screen is active or yung viewport. Pagka lilipat, i-click lang yung kabila to make the viewport active. So, i-click ko dito. And then, zoom in ako para sa ating first topic. And then, dito naman, zoom in ko dito malapit sa UCS icon. Okay, ayan. Now, to start the discussion guys, ang Cartesian coordinate system ay hindi naman kaibahan dun sa pinag-aralan natin sa trigonometry na Cartesian coordinate system. So, very similar dito pagdating sa AutoCAD. Una, meron tayong horizontal axis which is the x-axis and then the vertical axis which is the y-axis. Ngayon, meron din tayong first, second, and third, and fourth quadrant. Sa first quadrant, ang coordinates doon ay positive yung x, positive yung y. Sa second quadrant naman, negative yung x, positive yung y. Sa third quadrant, negative yung x, negative yung y. And then sa fourth quadrant, positive yung x, negative ang y. Okay, try natin i-input yung point na nakikita nyo sa screen. So, meron siyang coordinate na 50, 50. So, 50 yung value ng x, 50 yung value ng y. At nasa first quadrant, kaya they are both positive. Ngayon, yung intersection ng x and y, that is called the origin or may coordinate yan na 0, 0. Ngayon ako guys, madalas ako nag-i-input ng points ko from 0, 0. Okay, pakita ko ha. So, i-click ko itong screen para maging active or yung aking viewport. Ngayon, i-enter natin yung 50, 50. Pwede tayong gumamit ng donut or pwede tayong gumamit ng point command. So, in this case, gagamit ako ng donut. Kaya, itatype ko ang DO. Enter. At i-specify ko ang inside diameter na 0. Walang butas. Kaya yung inside diameter niya ay 0. Type ko ang 0. Enter. And then yung outside diameter niya ay 5. So I'll type 5. Press enter. At mapapansin nyo, hawak-hawak ko na yung donut. At ipe-place ko siya sa coordinate na 50, 50. So I'll type 50, 50, then press enter. And then press enter or escape to exit the command. Ayan. Ito na yung aking point. So kung mapapansin nyo, they are both on the same quadrant. So ibig sabihin, lahat nung nandito sa first quadrant, positive yung x at saka positive yung y. Okay, gaya ng binanggit ko kanina. Ngayon, i-apply natin. Gawa tayo ng geometry. And then tingnan natin kung paano mag-input ng points
of different methods. Okay? So, ipan ko lang to pataas. Ayan. Then, i-erase ko tong donut. Select ko and then hit delete sa keyboard. And baguhin ko lang yung aking layer. Mapag-aaralan natin yung layer sa mga susunod na video. So, gawin ko lang orange. And then, unahin natin yung absolute coordinate system. Pagdating dito guys sa absolute coordinate system, ang pag-i-input ng points dito ay palaging with reference to the origin or palagi kang mag-uumpisa sa origin. Halimbawa, meron ditong coordinates na 20, 20. Ibig sabihin, from 0 or from the origin, nag-move siya ng 20 units sa kanan, positive. And then nag-move siya ng 20 units pataas along y, kaya positive din. Kaya meron tayong coordinate na 20, 20. At dito naman, bandang kanan, meron tayong 70, 20. Ibig sabihin, from 0 or from origin, nag-move siya ng 70 units. And by the way guys, yung bawat division dito ay 10 units ang katumbas. Okay, baka magtaka kasi kayo eh. So, 70 units along x, and then 20 units din along y. Ayun, gawin natin dito. So, gagamit lang tayo ng line command. So, type L for line, enter. And then, hindi ko gagalawin yung mouse ko ha. Magta-type lang ako sa keyboard. So, i-position ko dito yung aking crosshair. And then, I'll type 20, 20. Enter. O, yan siya. And then, itutuloy ko. Siguro, unahin natin yung counterclockwise direction. So, ang susunod natin ay 70, 20. I-type lang 70, 20. Enter. Ayun na. And then, next point, 70, 50. Enter. Okay, tuloy lang. Next point, 20, 50. Enter. And then, pwede nyong i-enter ulit yung 20, 20 or type C to close the rectangle. Kasi gagawa tayo ng rectangle dito. Now, meron pang ibang option. Ito yung kulay magenta. So, baguhin ko lang yung aking layer. Magenta. And then, ang relative coordinates ay nag-e-enter tayo ng point relative dun sa last point entered. At may format siya na @ x, y. Sa absolute, ang format niya ay x, y lang. So, dito sa relative, meron tayong additional character, yung @ sign. Ibig sabihin, relative to last point entered. Halimbawa, nag-enter tayo ng first point natin, negative 20, 20. Ngayon, i-enter natin yung next point, negative 50, 0. Ngayon, pagka in-enter natin, dadagdagan natin ng @ sign kasi magmumula tayo dito sa negative 20, 20, magmumove tayo ng 50 units along x. Ayan. Kung mag-umpisa tayo dito, 1, 2, 3, 4, 5. So, 5 times 10, that is 50. And wala tayong movement along y. Kaya, 0 lang yung kanyang value. So, ulitin ko, pag relative, mag-uumpisa tayo dito sa negative 20, 20, papunta dun sa negative 50, 0. Ngayon, pag nandito na tayo sa negative 50, 0, ito naman yung ating magiging reference point. Ibig sabihin, from here, aakyat tayo ng 30 units. Tama? 30 units, positive, ayun. And wala tayong movement along x, kaya yung x niya ay 0. Okay, gawin natin dito sa kabila. So, line command ulit, L, enter. So, ang first point natin ay i-type ang negative 20, 20. Enter. So, move ko lang yung aking cursor dito para hindi natin magalaw yung mouse at para makita natin yung ating figure. Next point guys, mula dun sa negative 20, 20, magta-type ako ng @ sign. Ibig sabihin,
relative from last point entered. And then I'll type negative 50, 0. Then press enter. Ngayon, ang reference point naman natin ngayon ay yung negative 50, 0. Doon naman tayo mag-umpisa. So, from that point, mag-enter tayo ng at sign, 0, kasi wala tayong movement sa x, at move tayo ng 30 units pataas. So, positive 30 tayo. So, 30, enter. And then, ito na yung ating reference point. Mag-move tayo pa kanan, kaya i-type ang at sign, pa kanan, positive x yun, 50, 0 dahil walang movement along y, and then press enter. And then, pwede nyo i-type uli yung negative 20, 20, or just type C for close, and then press enter to exit the command. Okay? So, meron na tayong dalawang way para mag-enter ng points, absolute and relative. Now, pangatlo naman guys, ito yung sa tingin ko ay madalas na ginagamit, kasi doon sa mga previous video natin, ito yung ating in-apply na input method, which is the direct distance entry or DDE. Ang ginagawa sa DDE ay i-hover lang natin yung direction kung saan natin ilalagay yung point, and then itatype na natin yung value. Okay? So, naka-indicate by arrow sign kung saan tayo direction pupunta. So, ito ay kanan, ito ay baba, ito ay kaliwa, at ito naman yung taas. Okay? So, i-draft natin dito yung yellow rectangle. So, baguhin natin yung layer, yellow, and then line command ulit, L, enter. First point, absolute point muna tayo, negative 70, negative 20, dahil nasa third quadrant tayo. X and Y are both negative. Press enter. O, ilagay ko yung cursor ko dito, yung crosshair ko. And then, para magawa natin yung direct distance entry, i-on natin yung ortho mode or press F8 sa inyong keyboard. Ayan. So, press F8, hilahin pa kanan yung direction ng paglalagay natin ng point, and then type 50, yung haba ng line, enter. And then, hilahin pa baba, type 30, yung haba ng line, enter. Then, hilahin sa kaliwa, 50 again, enter. And then, pwedeng hilahin pataas at i-type ang 30 or just type C, press enter to exit the command. Okay tayo doon. May pangatlo na. Marami na kayong pagpipilian. Ngayon, ang pang-apat guys is i-on natin yung dynamic input or press F12 sa inyong keyboard. Ang dynamic input guys, by default, ay naka-relative coordinates yan. Paano naman yon? Halimbawa, gagawa tayo ng line. L, enter. Now, i-input natin yung first point, which is 20, negative 20. So, i-type natin 20, negative 20. Enter. Ayan. So, paki-off lang yung F8. Ayan. So, next point natin, i-enter natin yung 50, 0. Pero, without the at sign. Bakit wala yung at sign? O, tingnan natin ha. So, enter 50, 0. Enter. Sundan lang yung point natin, yung next point. Type 0, negative 30. Enter. And then next point natin, negative 50, 0. Enter. And then, pwedeng i-type ang 20, negative 20 or simply type C for close, then press enter. Ang ginagawa guys ng dynamic input ay pwede na tayo mag-enter ng point without entering the at sign kasi naka-default siya sa relative. Pakita ko lang kung saan natin i-modify yon. I-type natin ang
DS para sa drafting settings. At pumunta tayo sa Dynamic Input tab. At under Enable Pointer Input Settings. So, i-click natin yung settings at makikita nyo dito sa format, naka-polar format siya and then naka-relative coordinates yung kanyang input option. So, no need to type @ kapag meron tayong dynamic input or naka-on yung ating dynamic input. Okay tayo doon. Pwede nyo baguhin ng absolute or pwede nyo baguhin ng Cartesian format. Nasa sa inyo yon. Okay, I'll click OK to close. Then, OK ulit para sa drafting settings dialog box. Next natin guys, click ko lang dito to activate the viewport. Punta tayo sa relative polar coordinates or polar coordinates. So, i-zoom in ko lang. Gagamit ako ng zoom real time. Z, enter, enter. Para makita nyo yung figure na naka-fit sa screen. And then, press escape to exit the command. Yung ating 4 squares dito, i-delete ko na. I'll use the crossing selection. Yan. And then, hit delete sa aking keyboard. May naiwan. No problem. Delete. Discuss natin yung polar coordinates. Pagdating guys sa polar coordinates, mag-e-enter tayo dito ng angle. Ngayon, saan ba magsisimula yung measurement ng angle? So, indicated dito guys, kapag ang angle natin ay counterclockwise, ayan, CCW, we have a positive angle. So, starting from 0 to 45, 90, 135, 180, 225, 270, 315. As long as counterclockwise yun, positive angle tayo. Otherwise, kapag ka-clockwise, negative angle ang value natin. Pwede tayo mag-input, halimbawa, kung gusto natin yung angle na 315 degrees, pwede tayo mag-input ng negative 45, tama? Or pwede tayo mag-input ng positive 315 degrees. Ganun yun. Gawin natin yung example. So, move natin dito sa taas. Ayan. Okay guys, isunod natin itong absolute polar at saka relative polar coordinates. Okay, change natin yung layer from yellow to orange. Ayan. And then, i-click natin yung line tool, launch the line command, and then start tayo sa absolute polar. Ang absolute polar guys ay merong format na distance, angle sign, at saka yung kanyang angle value. Okay, ganito. Since nag-start tayo dito sa origin, ang first point natin ay 0, 0, enter. And then, i-off muna natin yung dynamic input kasi naka-relative yan. Press F12 sa inyong keyboard. And then, type 60. Angle sign or shift, 30. Enter. Next guys ay 60. Shift, negative 30. Enter. And then, you can type 0, 0 or C para sa close and then press enter. Okay? Yan yung absolute polar na may format na distance, angle sign, then the angle value. Okay? Change ko lang yung layer sa yellow. And then, punta naman tayo sa relative polar. Ang relative polar ay mayroong @ sign, of course, since it is relative to the last point entered, and then the distance, angle sign, and then the angle value. Start uli ako ng line command. I'll type L, enter. And then 0, 0, enter. Then I'll type @ sign, 60, shift, 150, enter. And then, pwede kong i-type yung @ sign 60,
angle sine 270 or yung counterpart niyang at sine 60, angle sine negative 90. So, mamili kayo sa dalawa kung ano yung itatype nyo. So, I'll type 60, shift comma. Okay, backspace tayo. Nakalimutan ko yung at sign. So, at sign 60, shift comma 270, enter. And then, you can type 0, 0, enter, or C, enter, to exit the command. Okay? So, yan yung ating different methods of input dito sa ating AutoCAD application. Okay, para bumalik sa single screen, nakikita nyo itong plus sign dito. Double-click nyo lang. Ayan, double-click para makabalik sa ating single screen or viewport. And then, double-click nyo lang yung middle mouse button para sa zoom extents. Okay? At dyan natatapos yung ating Cartesian coordinate system dito sa AutoCAD. Sa next video guys ay ituturo ko sa inyo ang additional edit or modify tools as well as yung ating tinatawag na inquiry commands. Okay? See you on the next video and stay safe guys. God bless you all.